Maraming salamat po sa ating tatlong kalahok. Mamaya po atin po ulit natin silang masisilayan.
Maraming salamat, Atimonan Central Elementary School.
Maraming salamat.
Maraming
Maraming salamat.
Maraming salamat, Caridad
Maraming salamat.
Maraming salamat sa Caridad Ibaba Elementary School. Ngayon naman po ay ating saksihan ang pagtanghal ng mga mag-aaral buhat sa Tagbakin Elementary School. 1, 2, 3, 4.
Maraming salamat sa mga mag-aaral ng Tagbakin Elementary School.
Maraming salamat sa mga mag-aaral ng Rizal Elementary School.
Maraming salamat sa mga
Maraming salamat sa mga mag-aaral ng Leon Ginto Memorial College Incorporated.
Marami
Maraming salamat sa ating Max Mango Kapisimo DLC. Ang kabataang pinagbuklob ng sining at musika. Maraming salamat po kay Sir Aldred L. Arandela.